She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, ang gagawin natin is magti-thrift flip tayo or ita-transform natin itong boring ko na loose shirt or extra large shirt na matagal lang nandito sa amin and hindi na nagagamit into cute and trendy na crop top and then skirt, ganyan. Syempre, wala naman tayong magawa ngayong quarantine, kundi mag-recycle and maghanda na lang kung kailan tayo makakalabas ulit. So, itong gagawin natin is perfect siya for TikTok, for your lakad after ng quarantine, para pwede mo rin siyang ipambahay, pang photoshoot, or kahit ano man. So, hindi tayo gagamit ng kahit anong sewing machine. Magtatahi lang tayo gamit yung mga kamay natin. And sinisigurado ko sa inyo na madali lang siya, guys. And kahit hindi kayo professional na nanahi ng damit, is kaya nyo siyang gawin sa bahay nyo. So, ang kailangan natin is syempre itong malaking t-shirt na to. Ayan, itong malaking t-shirt na suot ko ngayon. Kailangan natin ng garter, ng sinulid. Actually, hindi siya magkakulay, pero dapat magkakulay. Ang taga ko pumili ng kulay, guys. Pero yan, okay na yan. Itong partible, yan. And scissors, and ballpen or pencil. So, yan. So, yung gagawin nga natin is top, crop top, and skirt na para siyang terno, guys. Di ba maraming ngayon nauuso yung mga terno shorts, tapos top, tapos o kaya naman skirt, o kaya crop top, ganyan. So, why not na gumawa na lang tayo ng sarili natin imbes na gumastos tayo. Kasi madali lang naman siyang gawin, guys. So, without further ado, let's get started. So, una natin gagawin is magsusukat tayo hanggang saan natin pwedeng i-cut yung ting damit. So, I think sa akin, para maging crop top siya dito. Lagyan ko lang ng maliit na line. Ayan. Ayan. Tapos, yung skirt ko, parang medyo mahaba siya or parang medyo high waist. Parang cute tingnan kapag naka-crop top. Ayan. So, syempre, gugupitin ko na to. Hubarin ko na. Diba? So, yan. Nahubad ko na yung damit. And ikakat ko na siya in 2 pairs. So, papakita ko sa inyo. Ayan guys, after nating magupit, yan, meron na tayong dalawa. Etong, ayan, itong top natin, ayan. Actually, hindi siya pantay, hindi pantay yung pagkakagupit ko, but ayusin ko siya mamaya, papantayin ko siya. Itong para sa skirt natin, na tela natin, ayan. Yun nga, after nating magupit yung dalawa, meron tayong top and para dun sa skirt natin, gagawin natin dito is tatayin natin siya ng 1 inch na ganyan sa loob. Para yun yung paglalagyan natin ng garter. So, yung garter ko is half inch lang siya. Kaya, ang gagawin ko is 1 inch. So, babalik ta rin ko muna. Ayan, nakalimutan kong sabihin na meron pala ako ditong mga pins na pwede nating gawing pangsukat para matandaan natin kung saan tayo magtatahi. Ganyan. Yan, ipapakita ko ulit sa inyo. So, yan, after natin malagyan ng mga pins, ayan, ganito na yung magiging itsura niya. Ang sa loob, yun yung magiging lalagyan natin ng garter. Tapos, ngayon, tatahiin na natin siya.
magaling kumatahi, guys. Pwede na mag-asawa. And guys, malapit na tayong matapos. Eto na lang na part. So, tutuloy ko na to, pero hindi ko siya ilalak kasi i-insert pa natin yung garter natin. So, yeah. Ayan, guys. After ko siyang matahi, ayan, natahi na natin siya. Ayan, palibot. Ayan. Kukunin na natin yung garter natin. Ayan. So, yung sukat ng garter natin is ipapabilog mo siya sa bewang mo. Pero dapat stretch mo siya. Para kapag sinuot mo, mag-fit siya sa katawan mo. So, i-stretch natin siya ng ganyan. Diba? Ito yung normal. Pero dapat i-stretch pa natin siya ng ganyan. Yan. So, yung tama lang, ikaw na ang bahalang tumansya kung ano yung tama para sa bewang. So, yan sa akin yan. I-label natin. Kung saan nagtugma yung mga yung garter. So, yan sa akin yan. So, yan. Now, ang gagawin na natin is i-insert na natin yung garter dun sa tinahin natin kanina. So, ayan guys, after natin mailagay yung garter is, di ba naglagay tayo ng palatandaan kanina, ayan, itatahin natin yung dulo nito dun sa palatandaan natin. So, yan, tayin ko muna. So, ayan, after natin matay, tanggalin ko lang yung excess. Ayan. And then, pag binaliktad mo siya, magiging ganito yung itsura niya. Tapos, ay, tatahiin ko lang din yung opening ng garter. Ayan! Meron na tayong mini skirt, diba? Ang cute! Cute super! Ayan. So, ayan. Ito na yung top natin. And then, yung mini skirt natin. Sukat ko siya para ipakita ko sa inyo. Yan. So, ayan guys, ito na yung nagawa kong top. Gamit lang yung luma kong malaking damit. So, ito rin yung skirt. Ayan. Ang cute niya. Kasi partner nga siya and usong-uso ngayon yung mga ganito. Follow nyo ako sa mga social media accounts ko. Sa IG, Sofhia Salazar. Sa Facebook, Sofhia Salazar. And of course, meron nga pala kaming shop, yung 103 degree. Kung gusto niyo ng mga ganito, yung mga layered necklace, kung naghahanap kayo ng mga murang layered necklace, follow nyo yung shop namin. Ayan, 103 degree. Yan guys. So, kung nagustuhan nyo tong video na to, please like, share, and subscribe. Thank you!